Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to another special episode of Thick Talks. Isang malalim, makapal na usapan. Special episode po ngayon dahil special ang mga bisita po natin. Ito po ay hinggil sa ating mga kabataan. May nagsabi noon, youth only happen once in our lifetime. Minsan lang nangyayari sa buhay natin ang kabataan. So hindi natin dapat madaliin, hindi natin dapat laspagin, hindi natin dapat gamitin. Hindi po, just enjoy our youth. And even though minsan lang nangyayari ito, I still believe we could hold on. I still have the passion of the youth. I still have the eagerness of the youth. I still have the dreams of the youth. I still have the eagerness of the youth. Ito po ang titignan natin ngayon, ang ating mga kabataan. Kung meron pong bahagi ng ating Santa Iglesia na madalas nakakalimutan, binabaliwala, hindi pinapansin, or isinasantabi, ito po ay ang mga kabataan. Kung minsan, fino-focus lang natin sa kanila, like we had the year once for the youth, but I don't know if we really care for them, if we really listen to them, if we really take care of them, if we really take notice of them. Kaya sa episode pong ito, ating pakikinggan ang mga kabataan. Hindi po ayon sa ating mga pananaw, ayon sa ating pagtingin, kundi ayon sa kanilang karanasan, ayon sa kanilang paninindigan, ayon sa kanilang kagustuhan. So pakinggan po natin ang ating mga kabataan. Napakarami po nito. I think they are majority of our church members na kaya lang hindi binibigyan ng pansin kung minsan. Like marami sa ating mga kabataan, nasa youth, nasa choir, nasa lectors, commentators, nasa knights, nasa maidens, at iba pong grupo na nagbabahagi at bahagi ng ating simbahan. So sila po ang pakinggan natin. Anong mga hangarin nila, anong karanasan nila, ano ang mga experiences nila, ano ang mga pangarap nila, panaginip nila, ano ang nag-udyok sa kanila para sumali sa iba't ibang organisasyon sa simbahan. Kung buhay kaya si Kristo, ano ang sasabihin niya sa kabataan? I believe He also was attending to them. He was also speaking to them. And I remember one instance sa New Testament wherein ang unang martyr po natin ay isang kabataan. Si Saint Stephen na binato dahil sa kanyang pananampalataya, dahil sa kanyang paninindigan, dahil sa kanyang excitement sa ating Panginoong Heso Kristo. Ito po ang daladala ng ating mga kabataan. Ito po ang matututunan natin sa kanila. Nandoon ang eagerness, an excitement, hinggil sa mabuting balita. Halina po kayo at pakinggan natin ang ating mga kabataan. Tararan, the youth of today. Minsan po nag-ipon-ipon kami sa parokya. Dahil naisip ko, etong mga kabataan ngayon maraming oras. Hindi lang po tayo. Silang maraming oras dahil wala mo ng pasukan, wala mo ng mga schedule, walang requirements sa eskwela. So ang dami-dami po nilang oras. So I thought of gathering them and forming them, and we had what we called their first ASAP. ASAP, Anak ng Santiago Apostol Parish. And the guests that we have today are part of our parish youth, the ASAP. Pakinggan po natin sila at tanggapin sa ating mga tahanan. Ito po ang ating mga kabataan. Magandang araw mga kaparokya at mga kalakbay. Sa episode ngayon ng TikToks, kasama namin ang core group ng Anak ng Santiago Apostol or ASAP. Nanggaling po sila sa iba't ibang organisasyon ng ating simbahan at nagsama-sama sa isang hangarin ng Santiago Apostol Parish. Atin po natin silang kumustahin. So, kumusta naman po inyong quarantine? Yun nga yan, napaka-productive ng quarantine ko. Ang dami ko na-discover na kaya ko palang gawin na hindi ko ginagawa dati. Dati, di man ako nandidilig ng mga halaman, di man ako nag-gardening. Ngayon, parang ang dami ko na-discover. Naging mas productive talaga yung quarantine ko. Parang natutulungan ko yung mga pamilya ko na sa gawain bahay. Tapos, yun, yung nagsisimba kami, sabay-sabay sa cellphone,
So ngayon po, mas lalo natin kikilalanin ang anak ng Santiago Apostol sa mga tanong na ito. So ang unang tanong po, bakit nyo piniling magserbisyo sa simbahan? Ang pagserbisyo sa simbahan ay daan upang ma-feel yung kakulangan sa aking pagkatao. Hindi lang enough yung kilala lang natin si Kristo, kung kaya't kami ay kumikilos upang mapunan ang kakulangan iyon at sa pamamagitan ng paglilingkod sa kanyang simbahan. So, nag-start ako, sumama sa mga gulang ko as a charismatic then and choir. Tulog-tulog lang ako sa likod, and then I realized habang tumatanda ako na may gift pala ako as a singer. So, na-realize ko na why not i-give back ko yun sa kanya sa pamamagitan ng pag-praise at pagkanta sa kanya. Sa pangalawang tanong, bilang mga kabatang nagseservisyo sa simbahan, ano ang nararamdaman nyo tuwing inaalaw nyo ang oras mo sa Panginoon? Ang nararamdaman ko tuwing pumapasok ako sa simbahan or sa bahay lang, yung presensya ng Panginoon. Tsaka yung pagiging masayahin, tsaka yung mapalad ako. Bakit? Kasi binigyan niya ako ng talento or naging instrumento ako sa kabila ng pagkukulang ko sa buhay siguro. Kasi hindi naman ako mayaman. Hindi ko naman sinasabi din na na poor, as in walang makain. Siguro nasa middle, 3 beses sa isang araw. Kaya nasabi kong mapalad ako kasi nga, yun nga, binigyan ako ng talento para ma-share ko hindi lang sa pag-serve sa simbahan, kundi sa pagbibigay din ng oras sa ibang tao. Kasi alam ko nung bata ako, pumunta lang ako sa simbahan para kumanta siguro, ganun. Naano lang ako ng mga kaibigan ko, tara, sama tayo, ganyan. Pero kinalaunan, siguro, naano ko sa sarili ko na, naramdaman ko na, kaya napunta ako dito para ma-share ko yung talent ko. Hindi lang para sa kanya, para sa ibang tao. At para maibahagi ko yung oras at talento ko sa lahat. Bilang sumusuyo sa simbahan, yung pakiramdam ko tuwing nagseservisyo ako, parang magaan siya sa pakiramdam kasi sa simbahan, I can freely express my true feelings, my true emotions, my true self na wala kang fear of judgment kay Lord. Kasi parang kay Lord mo lang napapakita yung tunay na ikaw na hindi ka makakarinig ng anong sumbat or anong panlalait sa Kanya. And parang sa simbahan, parang yung feeling na after a stressful week, after a week of tiredness, parang uuwi ka finally sa pamilya mo, sa kaibigan mo, sa tatay mo, sa best friend mo. Parang ganun yung feeling niya kasi parang sa simbahan, kapag nagseservisyo ka doon, parang hindi ka napapagod. At parang ito yung way mo ng pahinga na tuwing nagsiserve ako, parang sinasabi ko, Lord, pwedeng magpahinga muna ako. Na yung parang word na pahinga, Lord, pahingi ng hininga. Yung parang tuwing nagsiserve ako sa simbahan, isa siyang bagong hope, isa siyang bagong journey na aking tatahakin para mas maging better individual. And para sa akin, isang privilege na makapag-serve ako sa simbahan kasi many are called but few are chosen. So ang gaganda po naman ng kuha natin sagot sa kanila dahil dyan meron pa po tayong ibang katanungan. Anong nagbago sa inyong sarili at sa relasyon mo sa Panginoon magmula nung kayo ay na magserbisyo sa simbahan? Simula noong nagserbisyo ako sa simbahan at sa ating Panginoon, ang buhay ko ay nagbago. Marami akong nakilalang mga kabataan na nagserbisyo sa simbahan. Marami akong nakilalang mga taong mabait at marahil ganun sila. Pero dito ko nakita ang aking pangalawang pamilya at ako'y nagtuturo sa mga kabataan na gustong magserbisyo sa harap ng altar. Being a servant of God taught me how to deal with my fears, especially with public speaking, and it became my confidence booster and na-bring out niya po yung best version ko. So, when it comes to relationship with God naman, mas naging open po ako and vocal po sa Kanya, and
God taught me this very important lesson that do not fear of failure, but please be terrified of regret. So for me, mas okay na yung nag-fail ka, at least sinubukan mo, kesa dun sa hindi mo sinubukan pero pagsisisihan mo for the rest of your life. So, God moves in a mysterious ways. It's really so surprising, and I think we are here for a reason, and I think that is to serve and spread the word of God. Thank you. So, pangatlo pa lang yun, ang dami na natin natututunan. Punta muna tayo sa pang-apat. Bakit kailangan himukin ang kabataan na magserbisyo sa simbahan? Kailangan po talagang himukin ng mga kabataan ngayon dahil ang pagsisilbi sa simbahan po ay mahalaga. That is called essential. And kung magiging isang tagapaglingkod ka ng simbahan, maraming mga magbabago sa buhay mo. Gaya ng mga mapapalakas mo ang iyong pananampalataya sa Panginoong Diyos. At hindi lang yon, magkakaroon ka ng magandang pamilya dito sa simbahan. Makakasalimuha mo dito ang mga bagong kaibigan, bagong kakilala, kapatiran. At lalong-lalo na po yun nga po yung pamilya, mabubuo. And then, panghuli po para sa akin, ang buhay ng isang kabataan hindi lang umiikot sa kung ano yung meron natin ngayon. Addicted playing games, online games, parang ganun po, pangit po yun. And ang buhay po ng isang kabataan, malalaman mo talaga if you enter here in the Church of God. And that is essential. Kailangan nating himukin ng mga kabataan dahil upang iwasan nila ang mga masamang bisyo at gawin ng tama. At kailangan din natin silang i-train and build. Means, i-train natin para maging din natin silang katulad na gumagawa ng tama, sumusuyo sa Panginoon, at lumalim pa ang kanilang pananampalataya. Then build means palakasin natin ang kanilang loob until na maging din silang isang leader para sa ating parokya. Sabi nga ni Kuya Jerome kanina, pag nag-serve ka sa simbahan, mas dumadami ang nakikilala mo, mas madami ang nagiging kaibigan mo. At dahil doon, at bilang anak ng Santiago, paano ka magiging modelo sa iyong kapwa kaparokya? Paano nga ba maging modelo sa ating kabataan? So, umpisahan natin yon sa sarili natin. Nakadepende yon on how we act, how we behave, and how we decide in our lives. Siguro, simple lang sabihin natin na gumawa tayo ng mabuti. Doon, kahit na sa way na yon, parang magagaya tayo ng ating kabataan ngayon. And as a model, inspire them, motivates them, and help them. Showing discipline is essential kasi sabi nga, pag nandyan yung disiplina, susunod na yung respeto, yung paggalang at saka yung pagsunod. Ayon nga sa sinabi ni Ron nung isang araw sa Kalakbay, youth ministries is self-duplicating, kaya kailangan ng kabataan na magkaroon ng modelo sa kanilang buhay. At ang pagiging modelo ay isang mahalagang katangian ng isang leader. Kaya naman ito ay malaking responsibilidad. Ilan sa mga natutunan ko rin sa ibang role model ko dito sa simbahan na nakasama ko sa choir at youth ministry ay una, is to be confident. You have to be confident on your beliefs, values, and principle. Dapat ipakita mo that you know what you are doing and you are knowledgeable. Kung hindi mo pagkakatiwalaan ng sarili mo, paano ka pagkakatiwalaan ng ibang tao? Next is to be humble. Kahit na confident ka, you have to be humble enough to admit your mistakes and imperfection. Seek help when needed. Dahil doon ka matututo at doon ka mag-grow as a person, and it is your obligation to share what you have learned and experienced from that mistake to your fellow youth. Usapang role model pa lang yan, ha? So, tungo tayo sa pang-anim. Ano ang inaasahan mo habang naglalakbay kayo bilang anak ng Santiago? Bilang isang anak ni Santiago, inaasahan ko ang pagkakaisa at pagmamahal sa isa't isa para maging makabuluhan ang pagsaserbisyo sa simbahan. At hindi lang yon, para makapaghikayat ng mga tulad naming kabataan upang maglingkod sa simbahan. Bilang anak ni Santiago, inaasahan ko na ang aking mga kasamahan dito sa simbahan
na ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng kabutihan at ang magandang aral ng ating Panginoon. Sa gayon, marami tayong mahikayat na kabataan at matuwid ang kanilang landas at tungo sa magandang hangarin at mailagay ang kanilang buhay sa magandang sitwasyon. Kung yung mga tanong kanina ay kung paano ka maging role model o kung ano ang nagbago sa inyo sa pag-serve dito sa simbahan, ang susunod naman na tanong ay kung ano ang hangarin mo bilang anak ni Santiago. Ang hangarin ko sa anak ng Santiago Apostol is makapag-serve ng masaya at mayroong pagkakaisa na nagtutulungan habang nagsaserve at makakakita ng ibang pamilya na maaari mong sandalan pag ikay malungkot at maaari mong makapitan sa iyong pangangailangan na halimbawa ikaw ay may problema, nandyan sila para gabayan at suportahan ka sa iyong problema. Bilang anak ni Santiago Apostol, hangarin ko na marami pang mga kabataan na tulad ko ang ma-inspire na mag-serve sa simbahan. Bakit? Dahil nga sabi ni Among raw, hindi habang panahon na malalakas ang ating mga nakatatanda. So, sino ang magtutuloy sa serbisyong ito? Kaya tayo yon mga kabataan. Sabi nga ni Lucy kanina, hindi lang sa pagsaserve yung pinuntahan mo dito, kundi sa pagkikilala ng iba't ibang pamilya. So, punta tayo sa panghuling katanungan. Ano ang kaya niyong gawin sa ating mga kabataan sa ating parokya? Bilang youth, ano nga ba yung magagawa ko or magagawa namin sa mga kabataan na katulad namin? First is to let them be involved and let them serve the Lord with their field of interest. I-invite natin sila, hingkayatin natin sila na sumali sa atin para malaman nila kung gaano ka grateful at blessed ang mag-serve kay God. Bilang isang Hesed Charismatic, nagpe-praise, nag-worship, kinakantahan si Lord at sumasayaw para sa Kanya. And naniniwala ako na maraming talento ang mga kabataan ngayon at hihingkayatin namin sila na gamitin ang talentong yon para kay Lord. And lastly is to be a model para maniwala sila at mahingkayat sila kung ano ang nagagawa ni Lord sa amin, sa ating kabataan. Yun lang po. So bilang katekista at anak ni Santiago Apostol, ang kaya namin gawin sa ating mga kabataan ay ibigay ang aming kaalaman sa pagtuturo ng katekismo. Gayon din naman ay ipapahayag namin ang mabuting balita ng Panginoon sa kanila. At ituturo namin ang mga tunay na turo ng Iglesia Katolika. So our main goal is to encourage youth to love Christ, to encourage youth to love the Church, and to encourage youth to believe the teachings of Holy Catholic and Apostolic Church. So ayan, palakpakan po muna natin ang ating mga sarili. So ayun po mga kaparokya at mga kalakbay, ang magagandang sagot ng mga anak ni Santiago Apostol. Tunay ngang may pag-asa hindi lang sa bansa, kundi sa simbahan sa ating mga kabataan. Naway ipagdasal niyo po kaming lahat ng mga kabataan sa ating parokya para sa aming paglalakbay bilang mga anak ng Santiago Apostol. Nakaka-inspire po na ang ating mga kabataan dito sa Santiago Apostol Parish mula noon hanggang ngayon ay walang sawang tumutulong sa mga gawain at adhikain ng ating simbahan. So many unknown faces, willing bodies and minds working in the background. It's possible na may difficulties along the way, limitations or hesitations, pero yung deep desire na I will give the little that I can or do is ever present in them. Dear young people of our parish, the anak ng Santiago Apostol, we need you. The church needs you. Our community, our country needs you. Kayo ang pag-asa ng ating bayan. Sabi nila, the best preparation for tomorrow is doing your best today. So, tara na. Together, let's make this place, our place, the best place to live in.
samahan niyo po kami magdasal sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Inaalay namin sa iyo, o mapagmahal na Diyos, ang mga regalo at pangangailangan ng kabataan. Pagpalain mo kami, Panginoon, habang kami ay humaharap sa mga pagsubok at oportunidad sa aming mga buhay. Haplusin mo ang aming mga puso sa iyong pagmamahal, nang sa gayon malaman namin na kami ay mahalaga at dapat kami pahalagahan. Ipadala mo ang iyong banal na Espiritu, ang pag-asa ng aming mga buhay, nang maniwala kami sa aming mga kakayahan at malaman namin na kami ay kailangan ng sanlibutan. Pagpalain mo kami ng kagalakan nang may pagdiwang namin ng buhay sa hirap man o sa ginhawa. Gabayan mo kami habang patuloy kaming lumalaki sa pagpapahalaga ng regalo ng mga kapwa naming kabataan. Sa mga pagkakataong nagseserbisyo kami sa simbahan, sa paglalakbay sa pananampalataya sa aming pakikibahagi sa misyong bilang isang pamayanan na tinatawag sa pagiging alagad sa mundo. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santiago Apostol, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So maraming salamat po sa dasal ng ating mga kabataan. Sa kanila po nanggaling yon, ay hinayaan ko sila ang magdasal ngayon para sa atin. At ang huling pagbabasbas po ay sa atin. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo at ng lahat ng inyong mga kabataan at ang buong pamilya ninyo ng Panginoon na mapagmahal, ang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa panonood nyo at pakikinig. Ito po ang ating assignment ngayon. Bigyan po ninyo ng pagkakataon ang mga kabataan sa mga bahay ninyo at pakinggan sila. Ito po si Among Rao, nagpapasalamat hanggang sa susunod na Thick Talks. Maraming salamat po.